Good evening mga sano, nandito tayo ngayon sa El Corso kasi maraming ano dito, mga pagkainan, so iikutin natin, tingnan natin. Sige, stay tuned. Ito yung El Corso, pwede dito mga ano, mga event, ano bang tawag yun? Functions. So maluwag, napakaluwag ng parking, oh. Ayan. So punta natin yung mga hilira-hilira. Kaso lang may music. So malamang putol-putulin natin. Ayan si Big Daddy Burger. Ayan. Dami dito mga sano. Lagyan lang natin ng music. Ayan. Ganda dito. Kahilira lang yung mga pagkainan. Ayan, tacos and more. Macjoy. Si Macjoy pala yan. Macjoy. So nandun yung kainan sa may gilid ng dagat. Mayroong Chinese. Ayan si Big Rain. Puntahan nyo lang dito mga sano. Yes, Tosloboa. Ayan si Tosloboa. Pilain yung Tosloboa. Good for 2, 200 only. So, pila ka puso? So, 10 puso. Ayan, upo kayo dito. 200. Unlimited. Unlimited Tosloboa. Ang ano. So, mayroong sisig bar. Papa Abs. Hello. Oh, Anthony Bourdain. Anthony Bourdain is there. What's this? Japanese? Highland Fresh. Ito may mga konting mga veggies. So yan, may restaurant dito mga sano. Ayan. So tabi-tabi siya ng dagat. Tabing-tabi siya ng dagat. Ayan. Nalawak ng parking, so walang problema. Mayroon pang ginagawang ayan, restaurant din yan. Tapos itong isa hindi pa tapos yung taas. So ito yung mayroon pang kabila nito mga sano. So hindi lang muna kami pupunta doon kasi mas marami dito. So dito na kayo sa bandang north side. So punta tayo tabing dagat. Ayun. So yan yung restaurant. Napaka-relaxing dito. Hangin. Tingnan mo, daming nakatambay. So yan. Oh, pwedeng dito yung mga kaibigan ko rin nagbabiking, jogging. So dito tabing dagat. Ayan. Ayan. So straight siya. Ayan, tabing dagat, super hangin, napaka-presko. Saka hanggang doon sa dulo. Doon ba? Doon. Kitang-kita yung ano mga sano, yung Sisilex. So ayan. So ayan, balik tayo doon. Ito yung area, parking area dito, napakaluwag, walang problema. Kung kayo'y magawi dito. Yan, daming tao. Normal na. Yan, okay lang yung magkapamilya-pamilya. Oh, nakahilera. Yan. So, ito yung parking. Nandyan yung highway. Napakalapit lang. Ayan, napaka-relaxing dito. Yun. Ayan, yun tayong tuna belly ni Papa Abs. Papa Abs, may pork. Hi sir, Hello, good evening. Ayan si Papa Abs. Papa Abs. Nasaan na ba yung pamilya ko? Naan ba sila? Yes, ma'am. Sizzlers. Ito, kunan natin tong si ano.
Sisig Bar. Yan, si Sisig Bar. Kahit yung Sisig Bar, ano, pinatay nila yung music kasi alam nila maka-copyright. Ako wala akong pambayad. So puntahan natin tong ano, yung building ng El Corso. Ito siya. Ayan, yun may ramp doon. So may ano doon, pirate ship. Kasi yung bata gusto maglaro. Marami rin tao. Ayun siya. Yung ship na gustong gusto ng bata. Tabing tabi ng dagat, no? At saka may ano, lighthouse. Ayun yung lighthouse, oh. Ito tabing dagat. Ayun, napakahangin. Pero pinawisan pa rin tayo mga sano. So sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe. Ayan, pirate ship. Daming tao. Hi babe. So ayan, gusto na maglaro. Mayroong ito, tubig. Hindi ko alam kung anong tawag dito mga san. Ito may restaurant din dito, Chikaan. Ayan, Chikaan. Tsaka ano yung isa? Malabo eh. Seafood and wine. Ayan. Shawarma. Ayan. So ayun yung lighthouse, oh. Relaxing dito, daming tao. Friday kasi. Siguro pati linggo marami dito. Siguro reserve basis to. Hi babe, ito na yung family ko. Ayan. Hi May, salamat sa pag-allow Miss ha. So dito kami kakain sa Fishes, Seafood and Wine. Huwag na lang tayong pumasok kasi baka bawal. So ayan. So dito lang kami sa labas. Direto tao? So dito, high chair. Salamat tayo. So dito kami kakain. Ito yung unang order natin, seafood kare-kare. Pwede ba pakiyan? Ayun, kuraw. O, nasan yung seafood? Baka talong kare-kare yan. Petchay kare-kare. Petchay? Okay. Merong it's butterfly squid. Diba? Yung tawag yan, butterfly squid. Ayan. Ayan, tikman natin tong butterfly squid nila. So, ito yung ating tacos. Ayan ang lasa. Wala munang sausawan. Pinoy na Pinoy. Bukan natin yung sauce nila. Good. Sarap. Mahan mo na. Here, skimmer lang po. Bawal sa mga bata. So dumating na rin yung scallop mga sano. Baked scallop. So ang kulang na lang tangigi ano. Chicken. At saka manok para kay Dodong Marios. Say hi babe. Dead ma. Ayan na si grilled tangigi, may bawas na. Isa na lang talaga kulang, manok na lang, fried chicken para ni Boss Marios. Hi Boss. Ayan, finally dumating na yung order ni Boss Marios. What can you say babe? Good. Of course. Okay mga sanaw, kain muna kami.